guys! For today's video is magmumukbang tayo ng pork chicharon, tapos pancit canton, cucumber, may sasawan ako dito mga tumas, at saka suka na may asin, at saka onion. Then marinate ko soft drinks. Ako always nagluto nito. So, if curious kayo how to cook this, so, i-visit nyo lang yung YouTube channel ko. Nag-upload ako. Latest video upload ko po. Crunchy ko siya. Crunchy ko siya. Legit. Mas hindi siya pag-panit, pero ako napalit magod na karne nga available lang is mga unod lang siya. So, hindi ka siya crunchy sa mga palit mo. Pero not bad. Okay mo siya. Nice. It's fine kayo. Hanggang lang ko sa inyo ha. Di lang ako doon yung sudan kay. Sudan ako ganyan hapon. Kay, syempre nag-board ako, boarding house ko, then ako rin sa diriga. So, para as a tipid na boarders or estudyante, kaya nagpabuhi pa magkurong, kaya bago pa graduate. So, nagbilin ko nga may pasudan ako niya. So, last na ako nga bye. Okay guys, so thank you so much for watching. So wala na ako siguro dyan kay ako ingon kay na ako na siya isang ano niya ha. Okay, next time pagdagan ako kwarto doon siya ako kung saan nasa mantubangan. But for now is binan ako gamay para niya. Tipid para pud sa akong cat so namo kay cat diri tagaan ko na ko siya. So mura to siya guys, and thank you for watching. Then congratulations sa kanang ni-graduate karon na batch ikan sa kindergarten, elementary, junior high school, senior high school, pati college ug mga doctoral o masteral degree. Congratulations sa inyo, congratulations sa TUA. So, nanapot tayo lahing apat na agian. And then, for the next video is, I will try na makamukbang ko kung na budget. Okay, bye guys! Thank you for watching!